Hello mga ka-chicks! So, good afternoon sa inyong lahat. So, actually, maghahapon na. Siguro mag-aalas 2 na ng tanghali or hapon. At hindi pa po ako kumakain. Kasi medyo busog ako. Late ako nakapag-almusal kanina. So, ngayon, kumukulo na po yung tiyan ko. At nag-iisip ako kung anong pwedeng iluto. Kasi 'di ba, nakita niyo naman sa last na upload namin, nagluto si Kuya Buds ng igado. So hindi ako nagpaiwan nun dito sa bahay kasi hindi ako mahilig doon. Hindi ako mahilig sa mga laman loob. So ngayon, bang pwedeng ulamin. Yung madali lang para makakain ako agad. So ayun oh. Para may nagpapakita doon, tinatawag ako nun. Ayun. Ayun. So, dahil COVID, may mga pa-relief ang barangay. So, kakainin natin yan. Hindi sponsored yan ha. So, ang tanong, ano bang magandang luto doon? Na may sabaw? Alam ko na. Diba sa relief goods, meron tayong palakimi. Hindi rin sponsored yun ah. So, dahil meron ako niyan at meron akong lakimi chicken, luto tayo. Gisa natin doon. Diba kasi kadalasan ginisang sardinas ang laman is miswa. May miswa kami dyan kaso gusto ko yung may lasa ng chicken. So, yun. Try natin. Kunin natin yung mga ingredients natin. So, wait lang, madilim. Ayan. Buksan natin ang ilaw. Kuhanin natin ang tapos, kunin natin yung ito. Kailangan natin isang bawang lang. At isang maliit na sibuyas. Totoo lang, pwedeng wala na to. Pero lagyan natin. Pampaganda lang. Tapos, ayan. Yan yung aming ref. So, ayan. Chicken. Pwede rin to. Beef kung gusto nyo. Pero chicken yung lagay natin. At tapos, ayan. So, yan po yung laman. Ito, mangga to. Bigay ulit nung sa tindahan. So, ano pa bang kailangan? So, wala na. Okay na yan. Tara, luto tayo. So, yan guys. Huhugasan ko lang muna yung ating kawali kasi So guys, ayan lang yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng sardinas, lakimi, kahit anong flavor gusto nyo, bawang, sibuyas. Optional lang po itong dalawa na to. Ito lang dalawa, okay na. Pero, lagyan natin ito. Pampalasa pa. Okay? Tara, luto tayo!
So, ito na guys, ang ating luto. Hindi ko alam tawag dito. Basta ginisang sardinas sa noodles. At yun na. Tara na. Ito na yung pinaka gusto ko. Kainan na! So guys, kung na-enjoy nyo ang video na to, please don't forget to like, share, comment, and subscribe kayo sa channel ko. At click nyo na rin yung bell button para mas updated pa kayo sa iba pang video at iba pang mga recipe namin ni Kuya Buds. Bye! Love you!